Clear. Pero mabuhay na nga. Clear na. Mabuhay na nga. Huwag ka mga manang pinag-call. Ano nga na? Opo. Sir, ma'am, kapalis mo sa this one. Then ko first aid there. Pwede ko kamot dito. Ando na yun. Abangan, makunin pasyente mo. Yes, sir. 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 Patient. Wala response. Wala response. Badong po dahil ka. Kaya sa puto lang. Ma'am. T-shirt, take, shoulder. Sonis ma'am, pag tawag ka ng kuburan o ambulance, pagkakas lagi ED, kumpas, balik ka kong break. Salamat. Check the pulse. Ring. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No pulse, no breathing. Lusin si Tiara. Tiara, tuko. Assuming, ano siya kamot. Sundar. Siya kamot sa baga. Kung this patient, para di ka maluya. Then, lusin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1. Narinig ko 1. Means, nakahumag ko sa call. Santahin. Then, ipon yung bulong. Mga po rin. Just please, magbahatag ang hamon ko. Actually, silatan. Hamon ulit siya. Silatan. Magbahatag ang hamon. Sige. Tublos. Santahin. Tublos. Inyo. Yapon, same. 5. 30 sa to. Constipation, kulit pulso. Ito mga kapag-cycle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1. Gapon. Pulso na ginawa. Mahulo na kasi siya. Ayaw na kay. Ayaw na siya ginawa. Lagi. Kung wala yung pulso, wala yung ginawa, continue ka. Sarap sa katuloy. Ano na ito na? Esa sa seryoso ginaya ha? Piyo-piyo ko siya mata. So kada iso kasi kani usa Kay kanaw. kay matukod kay nagsuka na tubig.